Kalimana rin guys nga, no? Kalimana rin nga pang 1-on-1. Start sa 10 minutes. Shoutout. Ano't bringing yung ball? Sige, start na. Wala. Slipper waist to your shoes ba? Kaya. Bo. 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 Gusto ko i-jump. Bo. Bo. Ito ba si Maula? Talaga. Pwede sa rin, magtalis sa rin. Tapos wala kayo, magabot sa rin. Mga daw yati, malaban siya makampang. Pero kung di sa kabot, kitang pangin. Ulit na, nagpagilip ko. Ulit na tamam lang yan, tapos ang mula. Hindi ako nagkinabola. Wala mo naman lang. Kita ni Kolo? Kol? Kapangasad na ka na ni Kolo? Kapangatasan eh?
shoot. 10 to shoot. Okay. Lagay ito yung white. What it? Taga na? What happened to you sa Honda City? What are you doing there? You didn't play in what? What did you ride out? Kaya ang banga, nag-ride na rin. You ride it like that? There you go. Oh, you want to play cellphone now? Like about it, wait, Go to mama, you go to mama. To, bisa na sila kyan dito, isli actually last to. Ito, wait, change your slipper. 4-6. Green t-shirt. Kapoy na naka-blue guys, kapoy na nako. 2 minutes, 50 seconds. Four, 5, 6. Green t-shirt. Nice one. 2 minutes, 20. Kapoy na siya. Kapoy na. 6 all. Last 2 minutes. 6 all score. Seven, 6. Ten to shoot. Hindi mo to na to. Dami yung cellphone ko. 5 to shoot. Swabe ka mga video. Shot clock 4 seconds. 4 seconds shot clock. Pahit-pahit nga doon ako, no? Then, yung siyempre yung mo, kaya niya ko, kung baka ko na. Mayroon man, 1 minute 10. Buhay na. 10 to shoot. 1 minute bilhin guys, 1 minute. 1 second. 9-6 ang score guys, 9-6. 9 ang kamay, 6 ang dako. Okay, kapoy na siya guys, kapoy na siya. 30. 15. Kapoy na gangang dako guys, kapoy na. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Game over. Dawagang gamay guys, dawagang gamay.